Napanood ko lang ito, guys. So, I just want to try this to remove all those napanood ko lang ito, guys. So, subukan natin kung totoo. Ito yung mga oil to eh. This is oil. This is from oil. So, pakinisin natin itong aking deep frying pan. Okay? So, mag-start tayo sa salt. Okay? Salt. Salt tayo, salt. Okay? Salt yan, guys. French kasi French. Okay? Mag-start tayo ng salt. Lagyan natin siya ng salt. Just spread the salt here. Okay? Puno kasi. Kung mag-work siya. Okay. So, already salt. And then, baking soda. Baking soda ito, guys. Baking soda ito. Ayan o. Okay. Lagay natin dito. Busin na lang natin kung talagang gagana siya. Kung gagana yan, guys, ay gawin natin to. Napakadali. Okay? Gawin natin. And then, kasi ang dishwashing liquid ko is Pril. Pril siya. So, lagyan natin dito ng Pril. Okay? Okay? Yan. So, yung next natin gagawin ay anong gagawin natin next? For next is gagamit tayo ng sponge. Okay? Sponge. So, gagamitin natin itong likod ng sponge. Okay? Kung gagana siya, guys. Kuskus tayo. Kuskus tayo. Kuskusin natin yan kung gagana. Okay? Yan. Kuskus natin. Okay? After nating makuskus, lagyan natin ng wait lang. I have to wash my hand. We have to put the tissue. Okay? Tissue. Then, the next is we have to put the vinegar. Vinegar. To put the vinegar. Okay. That's it. And then we will leave, I don't know how many minutes. We'll soak this after how many minutes. Okay, guys. Ayan. Just check it out later. Kapag nag-work. Yan na lang yung gagawin natin, di ba? Panlinis sa mga oil na nasa ilalim ng kawali. Very easy. So, iwanan muna natin, tapos saka natin balikan kung mag-work siya. Okay, guys?
nating open yan, guys. Yan. Try na natin open yan. Ito na yun. Ito na yun. Tricks na to. Ito. Ito ha. Try na natin kung nag-work siya. Yan. Kapag nag-work siya, so gamitin na natin yung ganong tricks, di ba? Ready na ba kayo? Ready na ako. 1, 2, 3. Buksan na natin siya. Uy, magic. Wala na nga, guys. Oh, ito na lang, oh. Naiwan. Ayan na, oh, ang linis niya. Oh, ha. Oh, really? Oh. Oh, ha. Oh, yun yung tricks, guys. Oh. Oh, 'di ba? Oh, 'di ba natanggal? Natanggal yung ano niya, oh. 'Di ba? Oh, natanggal yung ano niya. Meow. Unbelievable. 'Di ba? Guys, ito na lang natira. Ito. Yan. Okay pala yun. Hugasan na natin kasi madumi. Oh my God. Talaga. Ayan yung mga dumi niya. Oh. Sa towel.